Pero anong connection nyo ni Senator Jinggoy Estrada? Wala po, Your Honor. Hindi ko po siya kaibigan o hindi po ako nakakalapit sa kanya, hindi po ako nakakapunta po sa kanya. Wala po kayong pagkakaibigan sa mga Estrada? Wala po, Your Honor. Adapt lang po. Kung hindi po sila magkakilala, there was a time nag-birthday po si Senator Jinggoy sa Soler. Umattend po siya. Boom! Hindi po sila magkakilala, Your Honor. Oh, There's additional info. Bang! Engineer Ayan. Alcantara, hindi pala kayo magkakilala. Bakit ka naman nagpunta sa Soler? Parang mahirap maimbitahan sa Soler, di ba? Yan po, sabi po Boom! nila, hindi po sila magkakilala. Baka naman po fan lang siya. Can we state for the record who the personalities in the picture are? Yung boss ko po, si Boss Henry Alcantara. At saka po si Senador na akala po niya ligtas na siya. Sorry, you have to have proper decorum. Please, Sorry. you have to state